Gusto ko may nabuko ba yun? May nabuko. Wala tagbuko mga boss. Happy? When Peggy's family came that all her dreams would come true. She was only 17 when Peggy's family came offering that. Grabe nita eh. Nasa G's pa man ba eh? Grabe kainit mga boss. Eh. Vertic to vertic. Hulog. Patubil siya ta, patubil. Ang leaded. Magpislito na mo nung na emergency stop. Ah, wala na. Yun lang. Lagi pa na yung kwan? Ang ban ba? Dili na, emergency stop kini. Ano lagi? Oh. Nga mapag madaot no. Ay, basta ini kanang di ka nang mo Tukar. ano ba mo agas. Oh, what's up mga boss? Welcome back to my channel. So again, ako di si Bisaya Explorer. And I'm back again with another vids. Karon mga vlog mga boss, magbinisaya ta. So strusol ta sa Tagum. So downtown, kami paliton. So ayun na, diba? Para malahay na po itong vlog. Lain na po nga vlog kay puro sa ta tutorial. So tara, let's go. Ay. Patubil sa ta, patubil. Yes. Tama to sa. Okay, bye ka kon. Tara, let's go. Kaya tatag downtown mga boss. Sabay ta sabay. So another vlog mga boss. So diri sa mo mga boss no sa Tagum City or Davao del Norte, MGCQ na pod. Nasabot na kuha na pod quarantine. So di na ka basta-basta makagawas og lain na probinsya. Pwede na makagawas. Uy, pwede ka makagawas pero yan, makakuan ka ma-mark or ma-ban as traveler. Di ka kasod mga mall. So no, pahit kayo. So ano yun, consequence kung gusto ka musuroy. So wala, wala tayo mabuhat. Sunod ta sa protocol kay lisod pag kayo magbuot-buota, di ba? So ano, natatag downtown mga boss. Banikan ninyo mga boss. Ay lag-lag ta. Ako'y paliton. So tara, sabay ta, sabay. Uy, Aerox oh. Kambal. Ano to tong ginabuhat sa akuan mo? Pipip kung malabay. Amot lang ko. Ingog kukuan ba siya? Wala. Tubag siya no. Ariya ako na Aerox. Woo! Yaw sa Aerox eh. Tubag siya eh. Yan na yung mag-greet ang Aerox. Woo! Ngita-tag-bolt. Tatangga tayo sa bolt na rin. Baka sila yung bolt na rin sa Bolt Master Honda Click. Grabe, angas. Lumayag signal light eh. Bagong bago. For registration pa. Traffic na rin. Helmetology. Shoutout. Namang sticker bro. Helmetology. Tagum Helmetology. Kita sa Bolt Master. Boss. Tama na boss. Hindi ka daw. Kabir man sa Aerox. Pera. Tawad na lang yung testing. Uno ka taas? May plus day. Isop na lang mo, kanina sa ilalim ni mo butang ka ng puti. Sige ano? Sa pila ni? Wala tayo. Walay pula. Woo! Asa na putaan ni malagbot.
Sa nabot ka malagpot ani. Gusto ko may nabuko ba? Alam mo may nabuko. Wala tagbuko mga boss. Happy? Excuse me. Traffic. So ito pwede yung symmetry. What? Yan mga boss, laro-laro ako nasa downtown. Grabe laro-laro naman. Ito na ako palit na gamito nun sa balay. So yan. Tara